o paghatag o 2 million per LGU sa tibuok probinsya sa Negros Oriental na mohatag tagtag 2 million pesos na hinabang sa tanang LGUs unya kabahin pa atong ventilators na to. So nalipay ko kay kato ni hangyo ko kapag ventilators niya na ganing kamot ko which na po ning contact na ko na distant relative na nakakuha ta no na shining double na ko kung ipasa Dr. Lilan iyang ipasa sa gobernador which i-aprobahan. So nalipay kog dako kay natay giabangan karon na 35,000 per ventilator machine per month ang abang unya natay pulo ka buk pa abang sa province. So we will be having 10 ventilators machine at 35,000 each or 350,000 a month niya abangan for 3 months sa probinsya, and then through that appeal na ang training. So dako na naman so at least kana maayo na kayo na para tapang para naragin tayo reserve nyo niya. I will stand corrected kabay na itong sulit na zero ko nung ato ang provincial hospital o ventilators ning klaro si Dr. karon na natay upat di ay no. So karon tayo sulit po natin so at least natay upat padungag ang pulo so at least naagod tayo reserba no kay mo na pinaka-importante no. So through that at least ubay-ubay na niya makatabang dahil kaysa mula ito tagupalit niya. Dapat lagi request unta ang executive na mupalit ng ventilator machine dusi ka buok niya amounting to about 17 million ba to or 12 million ba to no. So nangatana rami na more or less asas na ng quotation unya kaning unsay brand unya pila ko para po na ma-check pila to kung mayroon pong quality no. So as we need the ventilator machine so ning fast track pa na abang sa kita dayon para naa dayon within the week ko may more next week naa na gid once ma-aprobahan na po ning MOA karon. So pag-approve aning MOA mapirmahan governor para katong atong kabangan moabot tayo diri sa dumagay na mga ventilator machines.